Hello everyone! It's Lou! And for today's video, gagawa tayo ng expectation versus reality ng BSCO outfit. Na-realize ko na iba yung itsura niya sa model at saka iba yung itsura niya sa katawan ko kasi yung model nila guys super sexy. As in super sexy, like body goals, sobrang nipis ng waistline niya. Oh my gosh. So ayun, nung sinukat ko siya, iba yung itsura sa akin. Like ayan yung itsura sa model nila and ito yung itsura sa akin, you guys. So, naisip ko, expectation versus reality na lang dahil nga doon magkaiba kami ng body type ng model. And pangalawa, halos lahat ng damit nila ay one size fits all. Malalaman natin ang katotohanan sa video na ito, starting with this top. So, this one, super natuwa ako dito kasi fit siya sa akin. So, ilalagay ko dyan ang aking vital statistics for your reference. And usually, size medium yung kinukuha ko sa mga damit kapag bumibili ako. So, this top, natuwa ako kasi kasya siya sa akin. Ang ganda ng pagkakatahi. Gusto ko yung may pa-velvet sila dyan. Ito, guys, sakto sa aking braso. Medyo stretchable din siya. So, if you're medium to large, kakasya din to sa'yo. Pero kung mas mapayat ka sa akin, I don't think nakakasya to sa'yo. Kasi sa akin, as in fit siya. Medyo maluwag pa nga. So, this top... Hey! So, this top is definitely at 10 for me. Also, I forgot, nakuha ko to from Shop Silog sa Instagram. Ilalagay ko yung link ng shop niya down below. Marami ako nakuhang BSCO outfit sa kanya. Kaso hindi ko na mapakita kasi hindi sila kasya sa akin. Like this top, sobrang cute niya kasi may pa-bow something siya. Kaso, ayun, kahit medyo wide siya na ganyan, hindi siya pumapasok sa arms ko. So, ang mapapakita ko lang talaga sa inyo today, sa try-on haul, syempre, yung mga kasya sa akin. So, we have two other velvet type of tops. Ang ganda ng kulay ng tela niya. Para siyang medyo dark lang ng konti sa Barbie pink. Okay, this is cute. As in, the only thing na hindi ko lang masyadong bet sa kanya, masyadong mahaba. Etong straps nila dito, like, hindi ko na alam kung saan ko ilalagay yung ribbon, sis. Saka itong pinaka-design nila sa breast area, parang yung bustier moment niya dyan. Parang masyadong malaki, tsaka malawak yung pagkakatahi. Parang ang laki tignan ng... God bless you! Alam mo yun, medyo awkward lang kasi parang ang laki ng melons mo dyan. Ayun lang naman, medyo na-awkwardan lang ako sa laki nito, but it's cute. So, this is a 7. Because of those things na sinabi ko sa inyo. Ano yung mga bar-bar? You know, madalas ka ba dito? Yung mga ganon, perfect to doon. Pero since bawal pa ngayon, pang Instagram nyo na lang muna to. And yung size niya, again, medyo fitted lang siya sa akin. So, I think medium to medium large again. Kakasya to. I'm not sure lang sa payat. Pero kasi, I'm wondering, kasi yung model nila, syempre mas payat siya sa akin. Pero kasya sa kanya yung mga damit na sinusuot nila. Maybe naglalagay sila ng paper clip dito kasi usually ganun yung ginagawa sa mga shoots. Nagawa ko na rin yung minsan sa isang shoot ko with a brand. Ayun na, I'm just wondering kasi nung sinuot ko na saktong-sakto sa akin eh. Pero anyway, next up, guys, nakalimutan ko pala banggitin na lahat ng sizes na nakuha ko ay small. I'm not sure if meron silang XS. Pero kung mas mapayat kayo sa akin or mas maliit yung body type nyo kaysa sa akin, kunin nyo yung XS kung meron man sila. Kasi yung small, size ko na siya. Malaki yung sizing nila, guys. Medium. I'm a medium. So, next up natin ay this one. Ito medyo hindi ako nag-expect sa kanya nung nakita ko siya na nakatupi, nung nakuha ko na. Medyo hindi ako nag-expect, but now, this is my favorite so far sa lahat ng tinry-on ko kasi maliban sa puff sleeves, maliban dito, guys. Sorry! May pa-backless moment. Sa totoo lang, ito medyo maluwag pa siya sa akin. Ayun, tingnan mo. Medyo loose pa dito, bumabagsak. Ito masyadong mababa. So, I think kakasya pa to sa medium to large and large considering na ito yung pinaka-lock nung damit. Parang wala kang limit kasi nakatali siya na ganyan. So, hindi ka masisikipan, sis. This is like... This is a 10. And itong mga polka dots na yan, printed na white paint lang siya dyan. Hindi siya pearls. Pero mukha siyang pearls, pero hindi siya pearls.
So next one, we have this Jenny inspired daw na outfit. Coordinates to guys, meron tayong top and meron tayong pants. Ito rin yung tela na ginamit sa pants. And ito guys, size small. And small nga siya sa akin. Ito sa mga mas payat pa sa akin, ito yung tamang measurement for you guys. Small to, kita nyo naman, ipit na ipit yung mga tabakos. Like, I like the whole idea of the outfit, the cords thing, gusto ko yan. Kasi masyado siya maliit sa akin. So, I think I'm a size medium pagdating dito. Pero wala siyang pockets. Ayun lang sasabihin ko, sana may pockets yung pants. And ito, flap lang siya. For design lang siya. So, for me, nasuot ko siya since I like the idea, pero hindi ko siya size. This is a 5 kasi hindi ko siya masusuot. Ayun. And ayun, walang bulsa. Oh, this is a 4 kasi wala siyang bulsa. Pero ayun nga, kung mas mapayat kayo sa akin, this will fit you better. Last outfit natin for today ay this dress na medyo maikli. I love this dress, sa totoo lang, kasi body hugging siya, ganyan yung gusto kong style, ang ganda ng tela niya and all. Again, this is size small ha. Kaso ayun nga lang guys, meron siyang nakalawit na string dito. Like, gets ko siya para mapataas mo to, diba? Kung gusto mo siyang itaas. At pwede mo siyang ibaba kung gusto mo siyang ibaba. But, saan ko siya ilalagay? I think hahanap na lang ako ng perfect spot kung saan ko siya itatay. Tapos gugupitin ko na lang itong sobra. Kasi ang pangit niya tingnan. This is all my string. Oh my gosh, look. I am so sexy. Pero this dress is a 10 for me. So, just like the other clothes na tinry on ko kanina, fit lang din to sa akin. So, ayun. Consider nyo lang yun. I'm a size medium to size small yung dress and fit lang siya sa akin. Sizing preference lang naman to guys kasi lahat naman ng brands, iba-iba yung sizes ng small, medium, large. So, ayun lang guys. That is it for this video. Thank you so much for watching. As usual, ilalagay ko yung links down below. Click nyo lang dyan guys. Ayun lang. Thank you so much for watching and I will see you on my next one. Bye!